in this video. So ngayon pag-uusapan natin ang mga bagay na pwede mo gawin gamit ang heat press. Umpisahan na natin. So again guys, going back, ito yung topic natin for today. So 5 things na pwede mo gawin para kumita ng pera gamit ang heat press. So kung meron kang heat press, so napakadaming application nito, no? So unahin natin ha. Okay, top 5. So pwede kang mag-personalize ng mga t-shirts or magkaroon sa sarili mong brand ng t-shirts. Kung meron kang printer na may pigment ink, pwede kang gumawa ng print gamit yung printable vinyl na ipe-press sa pamagitan ng heat press. Okay? So, ganun lang kasimple. So, for personal brand, pwede mong gumawa. Pwede mong gawin ang t-shirt printing or personalized shirt. Next, yun. Top 4. So, pwede kang gumawa ng mga personalized puzzle. So, usong-usong ngayon yan, pwedeng pang giveaways or pwedeng pang regalo sa mga birthday. So, ang mga puzzle naman ay gumagamit ng ink na tinatawag na sublimation. Kasi nga, yung ink is tatagos sa mismong material pag parines ng heat press. So, ganun lang kasimple. So, ito yung mga unique things na pwede mong gawin para magkapera ka gamit ang heat press. Next, yun, personalized mousepad. So, ito yung isang sample. So, yan. So, since marami ngayon ay nasa loob lang ng bahay dahil sa pandemic, so, ito, isa sa mga pwedeng gawin. So, sublimation print din ito. Tapos tatagos yung mismong image sa material. So, magandang gift to sa mga sa mga nag-work from home. Next. Yun. So, personalized ID lace or lanyards. Okay, so ito gamit naman is yun, steel sublimation print. So kung meron kang printer na may sublimation ink, so pwede kang gumawa ng puzzle, pwede kang gumawa ng mousepad, at pwede ka rin gumawa nitong lanyards. Next is ito, yan, usong-uso ngayon yung mga bags, personalized bags. So, yung mga canvas, gamit din ito sublimation print, or pwede rin gumamit ng mga printable vinyl gaya ng mga dark transfer paper. Gamit yung printer na may pigment or sublimation ink. So, dalawang klase yan guys. So, pwede mong itatagos yung print mo sa mismong fabric or ipepress mo yung picture doon sa mismong fabric gamit yung printed vinyl. So ito yung sa mga yung magandang pang giveaways, mga tote bag na personalized kung mayroon kang sariling brand na gusto i-promote. So yan, so isa ito sa mga pwedeng gawin gamit ang heat press. Ayun, so that wraps up our video. So kung nagustuhan mo tong video, kung may natutunan ka, make sure to hit the like button.
i-smash mo na rin yung subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. So, sa susunod na video, see you!